ano saan nasulat ang St. Matthew chapter 16 verse 18? Wala pa na po na study. Oh, yung copy pa yung istorya mo ito iskutan. Sige, bahala ka, sakto ka. Malito, sige, good. Next question. Sige, Next question. Ano po siya mga pamutana? Hindi ka pa matubag, mga siya kung mga magpastyo na mo siya. Naaman sila. No problem. Next question. Ano sa apon na hitabo na ang Ginoong Kristo ang mga apostol nagtudlo na ang Biblia pulong sa Diyos? Ano sa next? Kaya, nagtanaw mo sa puputay mo na naroon. Ano yung mga ganda na hitabo? May hapon sa usapan. Ay, ito po mga ganda sa ni Kakang time ka diyan. 30 seconds man ang answer. Ang question po, mabot po siya. 20 seconds ang question. 30 seconds ang answer. Then ito po, kay wala po din yung nasunod kay exchange man mo. Unlimited question is yan. Unlimited question is yan. Sige, so padayon ta. As long as nagkatubagay pa, nagsubay pa ako sa mayong kabubuto na to. Okay, padayon pa na to. Sa ganina, samtang tawag ka na kung ganina, huwag yung ko nagreklamo. Ganyan, ilampas mo sinong oras, huwag yung ko nagreklamo, yung padayon mo. Kanya, karon, maganda, huwag yung ko nagreklamo. Kanya, karon, magigopay ko na human, nagreklamo na mo. Diba? So, ginagawa sa kita, kaya ako din nagamon. Sige, napay 4 minutes. Okay, padayon ta. Pastor, ganang. Siyempre, nagbitbit ang Biblia, Pastor, kamalodjog ka sa Biblia na yung mag-ibitbit, Pastor. Pulong sa Ginoo. Pulong sa Ginoo. Kaya pulong na sa Ginoo, Pastor, ano sa ato na hitabo nga gisulti ni Kristo o sa iyang mga apostol nga anang Biblia composed of all the New Testament pulong sa Ginoo. Wa gyud mabasa sa Biblia nga gisulti niya unsang tuiga, unsang orasa. Way mabasa. Okay, sa mga nag-ingon ni mga Biblia pulong sa Ginoo, kaya man mabasa. Mangutana ka gisi nag-ingon? Nga 1969 pa mo kuna tao bago pa kuna pastor, mangutana ka. Ang Ginoo ko alam na sa langit. Istorya na. Sa Ginoo mo na. Ako ang nagsugo nimo. Ano pa kana? So puti pa sa bot, nagbitbit na ng Biblia, huwag ka balos kasi saya na yung Biblia ng binitbit. Kasi wala, nakabalo ko. Kahit tanan, gibasa na ko sa Bible. Ako gibuhat, halos na hitabo. Proven sa ako ginabuhi. Kaya nakabalo man ka sa tawag ka ng Biblia kaya yung binitbit. Balik ko na akong pangutan na ano sana hitabo. Pag-itutlos kita sa Kristo sa iyang mga apostol na Biblia pulong sa Ginoo. Okay. Mayroon ka kinsa. Kanay mo na pumunta na. Biblia ba? Biblia? Pasang mo sa Biblia ron. Bin right man na. Tama ka na dito na. Nakita. Mabita pagkana ano mo rin ko. Okay. So, pwede niyo mo isipon nga ako din katubag karon. Malit na nan. May problema. Tama? Kasi pumunta na pa. Next question. Hindi ka katubag. Sige. Next na tawag question kay dili man matubag ka, Pastor. Pag magbasa ka Biblia, Pastor, di ba bawal man ang personal interpretation of opinion? Sa asa mabasa nga bawal ang interpretation opinion sa Biblia? Ano? Basa. Sige daw. Nakatana ka sa mga Pastor? Basa. Sige, basa. Sige, katubagan na. Basa. Asa nga bawal? Basa. Wala ka naman na Hindi kayo mga kabawal. Diba? Yung kabawal. Wala din mo nabasa ng 1 Peter chapter 1 verse 20. Sige na, basa na. Ikaw ka na, basa ka. Sige na. Ato ka naman bawal ba? Ikaw na rin po. Kabawal ka nga bawal. Ikaw may naging basa. Asa ba? 1 Peter 3:20. Sige, basa ko. Sige, basa. Ato basa ko. First Peter chapter 1 verse 20. Sige mo. Sige daw. Bawal ba? Sige daw. No, First Peter. Unang Pedro. Second Peter. Okay. Check daw. Hindi ko magkangabasa. Second Ay, bawal. Peter chapter 1 verse 20. Yun. Yan! Kinahanglan ng may maluhan kini unas tanan na walay propesya diya sa kasulatan ng aral kahimuan sa kinaog ganito nga pagpanama. Nakakaraman tayo natin. Okay. Pagkaingaw panabot. Ikaw istoryahan na. Ikaw o apostoles. Pwede natin, ikaw naman na ako. Magsiyara ka! Bigamit paggamit ka mga kinabot sa mga apostol, gusto lang ko mo. Oy! Ano mabot ka na diya? Huwag pa magay ka ng tao na diya ka. Pag-iwas tinuod na mo istoryahan. Ayaw pa tagagamit mo na. Ayun na. Siya na primutanan ako. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official,
RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.